So guys, ito ang ating mga ingredients: garlic or bawang, sili or chili pepper, may mga pork cubes or nor cubes, bechin, at syempre may oil, konting salt. Syempre lalagyan din natin siya ng Maggi all-in-one seasonings. Una natin gagawin dito is didikdikin natin ang bawang hanggang ito ay maging pieces. So ang ginagawa namin dito, tinatantan namin. So after namin tantarin, himay pa rin namin yan na pieces. So papakita namin sa inyo kung paano siya dinidikdik at paano namin siya hinihimay-himay pa using yung Silio. So ayan, hinihimay natin ang bawang. Siyempre ipunin natin yan sa isang mangkok para po pagsama-sama natin siya. Mamaya sabay-sabay natin siya isasalang. Okay, pagkatapos naman po ng pagdikdik natin ng bawang, ito naman pong sili. So paano ang way namin ng pagdikdik ng sili? Una, kukuha kami ng 3 at siyempre guguntingin namin hanggang sa maliit na mga peraso bago namin siya didikdikin. Then after ng dikdik, lalagyan namin sa sanlaan at doon namin siya i-chop pa para mas lalong madurog o makaras yung sili. So ito ipapakita namin po yung paggunting.
So ito po, no, meron na po tayong durog na sili at durog na bawang. So crush na po siya. So ang susunod natin gagawin is papainit tayo ng mantika. So nagbabase pala tayo sa volume ng mantika. Base din kung gaano karami o kung gaano karami yung volume, ilalagay natin sili at saka bawang. So tayo natin magpainit. So tapos na tayo sa pagdurog ng sili at saka ng bawang. So ngayon magsasalang tayo o magpapainit tayo ng kawali. So usually ginagawa namin dito, napainit namin ng kawali ng 2 to 3 minutes na nasa maximum level yung apoy. Again, 2 to 3 minutes pag alam na natin na umusok na onte, saka natin ilalagay yung mantika. So sa mantika naman, nagbabase tayo sa dami ng mantika, sa dami rin o volume ng sili at saka ng garlic. So dito sa case na to, so tinatadya lang namin, meron kami shot glass. Sa mga 3 hanggang 4 na shot glass siguro ilalagay namin dito para ma-mix up ng maayos at malasahan ng maayos ang chili garlic. So dito ang mantika natin is 3 shot glass, 3 punong shot glass yung amount ng mantikang ilalagay natin. So medyo umuusok na siya, so daan-daan lang natin yan. So may kita nyo, bababos na kagad yung mantika. So para ito madali natin ma-mix up o ma-ready pagkasalang medyo mainit-init na yung mantika, madali natin malagay ang ating mga sangkap, yung mga main sangkap natin kagaya ng sili at saka ng bawang. So hintay tayo ng mga 1 minute bago natin ilagay. Ang una natin ilalagay dito ay ang bawang. So ngayon, ang una natin isasalang medyo mainit na ating mantika ay ang bawang. So itong bawang nito hindi ko na matansya kung ano yung grams nito, pero ibabase rin natin yung volume ng bawang sa volume ng sili. So ilalagay na muna natin itong bawang. Ganyan, pinapainahan ko na yung konti. So hindi na siya naka-maximum, siguro nasa kalahati na siya. Saka natin inalagay. Okay, ang paggisa ng bawang. Ang ating paggisa ng bawang, so mini-mix up natin to 3 to 4 minutes, 3 or 5 minutes pwede, hanggang sa magkaroon siya ng amoy o lumabas yung aroma ng amoy ng bawang. After that, pag alam na natin nagbo-brownish na yung bawang, that's the time na pwede natin siyang i-mix up sa ating chili pepper o sili. So mix lang natin to hanggang mag-brownish siya, tumama yung aroma niya. So ito po, na nagbabrown na rin yung ating bawang.
So that's the time na papahinaan natin na onte yung kalan natin o yung yung stove natin. So dito konting ingat lang po na i-mix pa rin natin yung bawang, kasi once na mag-steady yung ibang bawang dyan, masusunog at papangit yung quality ng chili garlic natin. So ito, tinitingnan namin kung lahat ba ay naka-brownish na bago namin ilagay o isa lang yung ating sili. So ito po, halos brown na talaga yung bawang natin. So lalagay na natin tong sili. Yan po, hindi po pwedeng mag-steady yung brown na bawang at maging black. So pangit yung quality nun. So pagkalagay natin ng sili, i-mix up pa rin natin siya. Siguro mga 1 minute or 2 minutes na pag-mix up. That's the time na konting volume lang ng apoy gagawin natin para sa pag-mix up, kasi syempre mainit na rin yung bawang. At this point na pinahinaan natin ng onte, so alaga lang siguro ng pag-mix up ng isang chili garlic. Susunod natin, natawag natin chili garlic kasi minix na natin siya, yung sili at saka bawang. Susunod dito sa point na to, maamoy na natin yung aroma ng kanyang, yung aroma ng sili at saka ng bawang. Then ilalagay na natin itong pork cubes or chicken cubes, kahit ano pa, pandagdag lasa po siya. So may mix natin yan, tutunawin siya at saka din natin siya i-mix. Lalagay na natin tong pork cubes or any cubes. So hahalu-haluin natin siya sa loob, kailangan hanggang sa matulog siya, and then after matulog yan, i-mix natin yan siguro less than a minute, kasi mabilis naman siya matunaw. Saka tapos nyan, lalagyan natin siya ng bechin. So yung sa bechin, mga 3 kulot lang, konting amount lang ng bechin bago natin i-mix up. So yan, 3 kulot. Tapos hahaluin natin mabuti bago lalagyan din natin siya ng 1 kulot ng asin. So asin, pandagdag lang na alat, 1 o 2 lagay. I-mix natin. Habang minimix natin dyan, pwede na rin natin lagay yung Maggi seasoning. Yan, magic sarap, all-in-one seasoning. So i-mix lang natin siya ng i-mix siguro mga 2 to 3 minutes natin siya i-mix. Pero at this point, kailangan medyo mahina na yung apoy natin. At this point, luto na po yung ating chili garlic. Pinatay na rin natin yung stove.
So dito mga 4 minutes, 4 to 5 minutes nating patanggalin yung init nung chili garlic bago natin ilagay sa lagayan o sa mga mangkok o sa mga bote. Kasi syempre pag nilagay mo yan, possible na masira o mag-crack yung mga bote. So hintay lang tayo guys ng 3 to 4 minutes bago natin ilagay, and then check na natin o tingnan na natin yung red hot chili garlic natin. So rock and roll. So ito na po yung finished product natin, red hot chili garlic. So papansin nyo, nandiyan pa rin yung ingredients nya. So ngayon bibili tayo ng siomai. So titest natin yung pagkakaanghang niya. So kung nakita nyo siya, yan, medyo crush na yung and crunchy na rin yung garlic. So check natin ngayon yung lasa niya with, syempre bibili tayo ng siomai. Okay, so food trip na tayo with syempre our finished product, red hot chili garlic. So yan, kailangan may toyo tayo, kalamansi, syempre yung chili garlic. So lalagay natin siya sa siomai. Usually tinikman namin yung chili garlic. So sobrang anghang, at the same time malalasama mo talaga yung pagka-garlic. So matchmaking siya para sa mga siomai, kaya pwede rin sa mga lugaw. Actually inahalo ko rin to sa toyo tsaka kalamansi. So pinangsaw-saw ko siya sa mga piniritong isda, mas masarap. So yan, lalagay lang natin siya. So yan, lalagyan natin ng toyo. So toyo tsaka kalamansi. So pwede na rin magkanin. So food trip muna tayo with red hot chili garlic. So ito nga yung sinasabi ko na nilalagyan ko siya ng kalamansi yung toyo. Saka ako maglalagay ng chili garlic. Tapos imimix ko. So ito pwede pang haluan actually ito na para sa mga inihaw o kaya sa piritong isda. Lalagyan ko na ito ng mga sibuyas tsaka kamatis. So let's eat. Okay. First blood.